Ay, yes! Pre, dito talaga masarap maglibang. Kasi presko yung hangin. Bitaw! Presko! Puro imong kalibangan! Tulamis kay kang pagkatawo! Tulamis Chloe! Pre, yung palayan, oh. Kudakin mo. Sige, Alvin, kuhaan mo ko dito ng litrato. Sige, kuhaan mo ako. Sige na, Alvin. Sige ba? Oh, Alvin, bakit mo naman ako pinalik dito? Sabi ko sa'yo, kuhaan mo ako ng litrato doon. Pinalik mo ako dito. Sige na. Ingon kag kuhaon! Di gikuha ka na ako gibirahari kay. Alangan pag mo supa ko nimo. Hindi. Ang ibig ko kasing sabihin, picturean mo ako kasama yung palayan. Ano bang... Dili, manggod. Ang giingon niya, Alvin, nga pakuha siya picture nimo, background ng kumayan. Muna, diha. Oo, tama. Gusto ko yung mga palayan, oh. Unsa? Pilayan? Kasali kayo ko yung sugot na magpa-picture ka. Pilayan nun ko nimo. Mailan una ato ni kasi kata ni Runog. Huwag yung Runog na. Ah! Ayaw pa ginana. Huwag pa ginana mo ayaw. May pay ka rin mag-umatong lang tao, no? Ng ilang mga trabaho. Marilax pa ta. Oo nga. Tulog ka, may magnaipakahanik ka, mga bunga. Tulog, gagkarabang mo nga, kini mo nagdaro ato. Napoy ba kahain ng kumayan? Tulog ka. Ang sipag talaga ng mga magsasaka, oh. Ay magnanay, lubian ito nga kumayan kay. Managsaka. Nakakita mo ka, nagnay. Nagdalagat sa ugluget kay managlugay. Natulog naman ka, napoy kasaka ng kumayan. Napoy patulamis katao ka. Takrong! Naku, problem. Matay pahila na itong mga tawag manag-abot mo. Hoy! Kemudian, bukalan-bukalan mo rin tao, hare! Nagluget ko mo, nagsaka! Hoy! Paragilom mo! Pagilom diya! Kaya managilom ta! Kinapay bukaw o ba na kayo! Ah! Hoy! Tawhana mo! Kaya mo makatagyan mo ng mga ta! Panganap mo mo ba? Tapang mo tanan! Tagsara! Matay, manglakaw to na kita ni kay mga isip to ng mga tauhan eh. Yan ipang lubong tanang kumayan, kaamong-among kalaman mo ha. Isa! Picture mo kata, ready na ako cellphone oh. Okay. Magsilbi ka mag-isang hayop ka! Kanya, bitami kanyo yung buanga ka! Bakit alam matang away dito? Huwag kayo inundan! Bitaw! Kalibangan! Bye! Tulamis Chloe! Tulog na eh. Buhaon! Nakakaot lagi! Iplay. Ketawa. Rinat. Unsa? Ay, paragilo mo! Tara. Ah! Yawa. Kurban mong duha. Matay. Manglakaw Sa- talaga ita. Kulbaan o sa manito. Kurbaan sa di. What's up, mga mamara? So karon ang unang komentor nato karon sa YouTube kay si Javier Kianro Arayan Aloro. Yon. So kung ganahan ka mag pag-una o comment, click ang bell.
So shoutout na sa uban. Shoutout ni Mars Bularon, Inglesero Bisaya, Granger Bagyo, Marjo Angito, Marisa Remulyo Channel, Dario Becalio Jr. TV, Livinjan Colonia, Injection Supporter, Angelica Valencia, ug Doy Dongday. So shoutout ni Joy A. Joseph. Joy A. Joseph. Shoutout sa ako tibok Thank you, thank you. Pilipinas. Shoutout sa nag-chat ako mga ba shoutout nako. Nako pod. Naman ako shoutout ninyo ha. Paningil mo sa. Shoutout ko sa akong best friend, si Naps. Shoutout ni Renante Dalipe from Jinsan City. So kare shoutout na rin, shoutout na sila ang paulo na si Tampan. So gwapo ka Tampan dira. So shoutout ni Algie Watson, Aljon James Taklob, Angel Grace, Arian Canyitig Manilo, Arnel Matan, Arben Lare, Chinoy Katada, Claire Ibanez, Dario Luski Calyaw, Dermark Daguman Ates, Dexter Sina, Idmar, Eric Stokia Jr. Gikapoy Glenn Rex, Saliot Bularon, Harigit Sinugan, Irish, Jan Agan Lavilla, Jam Tobias, Jambi Appiag, Janin Humawan, Jake Risagaab, Giselle Apaw, Jeff Clay, Chilord Kapakorba, Jernel Bautista, Jerome Bautista, Jane Maata, Jan Lister Padayhag, Jubert Chavez, Joel Karim Ibrahim. Junil Nazareno, Johnny Blanca, Justin Davide Lumaktod, Kit Ninyo Castillon, Kinji Suan, Kirby Rabutan, Liam Bunukan, Limark Ansis, Ark Antone, Mark Rinan Daob, Miljon Bautista Katalan, MG, Marijoy Landoy, Ngiw, Tagwing. Maple Palito. Kira kisa na. Queen Bulangis, Mapon, Philip Saire Pacorba, Prince Ivan Bangkiao, Queen, okay, Rachel May Tubar, Steven Simon Blaros, Bisiano, Marco. So Marco siya tanan guys, ug nalingaw ka nga video ayo kalimutan pag-like, comment, share, and subscribe, and click the notification para update mo sa mga video. Bantong makalingaw. So, Marco siya. Shoutout Alvin Clarito, Aljon Clarito, ug si Hanazi Clarito, ug si ang may gaga nga puro Clarito. Amen. Shoutout ko ni Pangwa, si Brinda ba din. Shoutout ni Mildred Tumarong. Cebu. So Marco siya tanan guys. Salamat sa pagguman ng nga video sa dili skip. Samad. Secure TV. Your greatest weapon against stress. Peace out. Kuan shoutout.